Oh no, you're reincarnated in the Philippines. Blue to survive as a Filipino. Green safe. Red, you die. Demonic ang lato na to, pre. Kasi Lucifer ay talagang alright. Paano kung sa iba't ibang universe ay Pilipino ka pa din? Sa mundo ng Spider-Verse, may iba't iba silang versyon ni Spider-Man. Siyempre, meron na tayo dito si Gagamboy. Kaya dadaanan natin iba't ibang versyon ng mga memes ngayong linggo. Kaya atin na agad simulan. Halika na sa Pinoyverse! Diyan lagi Aldrich. Ay! Yes! Ang pangalan ko ay Penny Park. Taga New York ako sa year 31 na 45. May psychic link ako sa gagambang nakatira sa loob ng robot ng daddy ko. Ganda ng pagkakadub. Legit to? Forever. Feeling ko legit yung talagang nag-dub. Pero ewan ko, kung mayroon tayong Pinoy-verse nito, sunod. Malangay ang pinapalaya na kita. Pwede na lang tayo, okay? Mayroon pag-sub ah. Belated. Sorry nga pala. Araw na kalagaan. Kailan ba ako lalaya sa Pilipinas? Mula ngayong malaya ka na. Sinaktan tayo ng mga Espanyol. Binenta nga tayo, dito pinalaya. Binenta tayo. Lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ang puso. Ano kung lahat ng universe mo di kayo magkakatuluyan, no? Yung crush mo, bighati sa lahat ng dimension. Galing kay mama ni Ethan. Rare footage of Brave Katipuneros training day. Oh, sa totoo lang, panlaban naman yan, di ba? Yung yoyo. Kung saan na lang. O, tanggal ka na, di ka na pwede maging Katipunero. Mag-ML ka na lang. Yeah, focus! Paglaban, ito yung mga perlas ng silanganan. Grabe, ginabi na sila. Uy, ano yan? Sasagot ba kay teacher yan? Ano yan? Ba't kailangan itaas ang kamay? Nakakapagod naman mag-isang Katipunero. Hayaan mo nga literal siya maglato. Dad, saling kay MG. Canon event yan sa... canon event yan sabi nila. Meron bang universe na hindi nagkita ang TVJ tsaka si Pepsi? No? Rest in peace. Salamat sa servisyo nyo. Ayoko na ng universe na yan. Yan yung universe natin. RP 612 fake 2020. Ano yan? Operating a college. Yan mga Espanyol, mga Espakol. Yung hindi yan kaya po gandlawi, yung mga umiiyak dyan, yung mga naririnig. So it's gonna be forever. Halika dito. Ano? No, di ako pwede pakita. Ayun, karayo. Buti wala pang lato nun. Sakit na kung balato yun. First Ash Wednesday. Ito ko to. Liko message between two set areas of the Manila. Oh, si Silk, yung kanyang katandem, di ba? Pangit yung tela. Mas pangit ka. Yun yung trend na pinigilan ni Spider-Man. Hinayaan na lang niya mabunggo lahat. 3 hands of the ghost. Ayaw ni Rizal yan. Okay, sunod. Lato-lato sa Etibac at Tondo. Hindi naman yung tunog sa, sa presinto. Sunod. Oh no, you're reincarnated in the Philippines. Blue to survive as a Filipino. Green safe. Red, you die. Ano yun? Ito nasa taas. Okay, same. Yung dahil maraming masasamang kaluluwa. Choose pang bahay, be careful of choosing. Di ba ito yung save? Ito dito. Please. So, mabuhay sa universe ito. Yes, save tayo. You died, namatay ka sa init sa panahon do. Aesthetic ang pagkamatay. Yung ito... Bakit pili ko patay agad tong Never Give Up? Dito ako sa Never Give Up. Yes! You died, namatay ka sa init na panahon. Yeah, puro aesthetic pa lang papatay sa'yo dito eh. Sunod! Jollibee, ano to? Okay. Tuna. Dito tayo sa Jollibee kasi safe dyan. May mga gwardiya dyan.
Puno, mahirap na. Dalawa na yung pwede may kamatay. Pagkapanganak mo sa Pilipinas, 50-50 na agad yung susunod mong araw. Sayang, di ako mabuhay. Ano boy, sino pa mabuhay dyan? Sige, pagpatuloy nyo. Pero pipili pa rin ako. Ako yung kaluluwa eh. Ako yung dinadasalan nyo na sana magbigay sa inyo ng numero sa loto. Ay, you died, may ipis yung Paris. Ano? Hindi na porket may ipis, hindi na safe eh. Yung ngayon magpapatibay sa'yo, di ba? What doesn't kill you makes you more Pinoy. Ngayon, sunod. You're going to the market. Choose what to ride. Hindi safe. Doon ako dito ako. Sa barangay ito eh. Di ba? Mas safe dito. Yes! Safe! You died. Overpriced yung singil sa'yo. Kulang pera mo kaya tinulak ka ng drive. You died. Akala mo grab pero sindikato. Di ba? Bisa talaga hinarvest nila yung atay mo. Hindi. Lang dapat ilagay mo dito yung puting van. Tapos sino pa mga natitirang Pilipino dyan? Sige, tuloy. Oo na, inamin ko na ako pumunta. Di ba? Mahirap maging Pilipino. Mahirap sa universe natin. Kaya bilib ako sa inyo lahat. Sunod. Galing kay Christian. Pakukuha niya ng mangga. Chinelas na lang. Ano itong bula? Pag yan hindi bumalik sa'yo, tatalbog pa yan. Hangal ka. Lan! Anong bola? Napunta na sa ibang universe. Very good. Galing mo. Baba, dun sa mangga. I give you... Kain ng mangga. I give you basketball. Don't give me mangga. Talagang aalaskain ka pa ng mga kasama mo. Para sa atin to eh. Ako pa napagtripan eh. Yan. Ganyan naman tayo sa Pilipinas. Lahat kinukuha sa'yo pero walang binabalik. Sunod. We live in the Philippines. Mating call ba to? Alam mo, Chinese New Year dun eh. Sigurot nga ako eh, kasi nung dati yung gusto kong bumili ng lato, tinanong namin yung Grab driver namin saan pwede ba makabili. Tapos direkta, pagkatingin ko sa kano, meron naglalaro doon, tapos tumawa yung Grab driver. Sunod, galing kay Aldrich. Anong universe ni SpongeBob? Squidward pa rin. Hindi ako mag-copyright tayo. Sa building kahit muling masaktan. Okay, ayoko na. Nasasaktan na rin ako. Sunod. Kay Jude. Saan to? Hindi ko alam saan to. Gusto kong chichirya. Sarap nun oh. Nakasabit na oh. Oy. Okay, akala ko yung babae yung kukuhanan niya. Oy. Ayos yung positioning natin po. Yan, nagcha-chest to. Alam niyo yung... Wala na. Yung Sindicatos. Hindi to Spider Sense. Sindicato senses are tingling. Oh, fuck. Pero buti meron camera yung ano Bro, it's a canon event. May Sindicato senses. Galing kay Spicy Towel. My God. Ayun na nga. Hindi totoo nangyari, Tiger. Hindi. Sunod. Para lang kami nagpapatinte. At least kumana, pero yun nga. Meron siyang madali doon eh. Meron siyang patali o paputok. Yari ka dyan. Malilipat ka rin sa ibang universe. Malilipat ka sa ibang timeline. Pero Pinoy ka pa rin, huwag ka mag-alala. Ipaglalaban mo araw-araw ang buhay mo. Sunod. Oh, tumira na. Tapos na. Ang naging concept. The fuck? Ewan ko, thing ba talaga yun? So, sabihin tapos na. Hindi pa tapos. Saan? Parang break time. Sarad. Galing kay A. Walahit mabuhat. Kung diri ka sa ako tupad, adto tag sinima. Humano mga anta, kaon bisag asa. Nako, Spider-Bye! Gagambay! Gagambalain kita! Sunod! Kasi masaya sa universe natin, dami nangyayari. Kaya competing with his brother's business. Ito humbo doon sa espada mo! Mas ang bilis maluluto yan. Hotdog ka talaga. Maraming salamat. Sunod, the universe! May universe ba na hindi ako yung tulog? Na hindi ako yung tinamaan? May ibang universe dyan na ang nakapatong lang sa akin ay ang mga responsibilidad ng magulang. Iba't ibang universe, iba't ibang investment. Sunod!
Pinipigilan na niya. Paglaban mo. Hindi pa sa mga taon mananatili kang pangarap na iskulibong din ang mundo para ka na maharap sa pagkating. Hindi sabat na kita kala sa larawan. Handa ko nagdiwala ng lahat ng kayamanan pag-GM. Hey! Hey! Sabihin mo magkano ba ang DM mo? Tanggapin mo lang ako. May remix pala to. Sa kabila po yung Wish FM ba sa atin? Pero hey! Wala bang radyo dito sa bus na to? Spider bus. Kano ni Ben? Ay po, umikot na ulit pala. Ayos yun ah. Sunod. Kiss me. Nauso na naman to, leche. Sunod. Ito lahat ng gumagawa ng meme na to. Ako rin yan eh. Sunod. Sarap. Oh, naku, nalaglag mo pa. Dugyot. Dalawa'y naging isa. Pucha, ang pinagbabawal na. Kahit na ilang Ang bigat na laman ng lechugas. Lechugas ng... Copyright. Uy. Ito na lang kesa mademon. Ano masusubo yan? palutin mo ako ng hiwa. Ito na lang Kulang ka pa ng isa. monetize. Copyright. Ang matakpan ang hinang Kasi bilis din yung dumekwat dun sa tindahan. Baka yun yung hilaw na ingredient. Di ba, luto na. Ganad, galing kay John Roy. Ang nasa sinapupunan mo ay hindi mo alam kung ano ang buhay na para sa kanya! Putangin na ninyo! Napakahirap ng pagsabihan! Kaya ba yung pinalaki ng mabuti ng magulang ninyo? Hindi nyo pinalaki yan ng magulang nyo! Sobrang dami, wala kang magagawa. Iba't ibang universe. O, yung nagpabili ako ng 2 champion, ba't ganyan ang kulay? O, tinan mo, basahin mo kung anong champion yung binili mo. Hawakan mo. Champion na, ano yan, energy drink of the tea. Hindi naman sabon to. Energy. Diyos ko, yung mga puti para ko, mabilis naging matanggal brown yung mancha. na. Hala, yan ay binigay sa'yo? Oo. Kaloko naman, no. Diyos ko, dali, puti pa naman yung inano ko. Hindi mo sinabihan Dili, kasi. kabili mo ako na, yan energy drinkin. Sabi ko, champion, but brown. Energen, champion. Tarantadong tindahan yan. Well, medyo tarantado rin anak mo. Hindi naman yan muna chinek. Dapat siyempre mag-isip-isip din tayo. Galingin tayo, sige. Sunod. Sinabi ko bang gusto kong mabuhay? Kung mabubuhay ka na nga lang sa Pilipinas pa, bakit pa? Nakakapagod din. Nakakapagod din naman. Pero, bilib ako sa ating lahat. Diba? Araw-araw tayong dumidilat. Anak, kailangan ka namin para sa aming plan B, investment plan. Talo lahat ng mga insurance company sa atin. Tayo magbubuhat ng lahat ng yan. Sunod. Jega. Mahinang uri pa ng title yun eh. Sunod. Shadow Realm, I'm sending you to the Philippines. Mas malakas pa sa Shadow Realm yan. Maligayang araw ng kalayaan. SpongeBob and Sinkam. Dito SpongeBob nagamit na to sa malakas yung sabon nito. Malakas yung ginamitan nitong pang sabon. Sunod. Malakas talaga. Oh, Spider-Man training arc. Kaya hindi ako ginawang Bisaya, baka masyado na malakas eh. Nagkompleto ko na lahat eh. Oh, ito yung pinakamalakas na universe ng Spider-Man. Dili na ako mag-talk dyan. Jump. Blow. May iba't iba ng uri ng universe ang ating napupuntahan. Galing kay Royside Studio. Maraming salamat. Ika-grind ka din yan. Buti ka tamaan si nanay. Makakaltukan ka din yan. Tinan mo. Kakalato mo. Ka magdabog. Kulang ka pa sa practice. Manood ka sa tutorial ko. Masasanay ka din. Yung lato-lato mo, magiging latay-latay ka. Tumasik sa nanay mo. Tangan. Yep. Bakit mo alam? Mga politiko pag nahuli may ginawang illegal. Lagyan ng neck brace. Sanad. Uy, lato.
Oh! Oh! Hey! Finger burst. Ano yan? Hindi na lato yan. Parang ito yung sinta sa ano? Sa bag. Sa Jansport. Wow! Wow! Woo! Ito na yung pinakita ni Rizal eh. Kay Josephine Bracken. What that finger do? God! Work hard, get paid. Buy Young Burger. Open it in a basil at everyone. Yeah, habang merong kumakanta, para ka na nasa bar. Tumichibog ka na nga, may music ka pa. Sunod. Galing kay Sid Vicious. Sigats. Putang ina mo! Eclipse! Putang ina mo! Diba nag-eclipse dito nung kailan? May eclipse na din yung ating buhay dyan. Galing kay Mark. Oh! Hop, ayoko ma-reincarnate. Nagka-grind pa ako sa Pilipinas. Wait lang, sandali. Layas tayo dyan. Iwas tayo dyan. Sunod. Ako'y laging ganito lagi akong di mo pinapansin. Para na lahat ako laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako. Pagin naman ng attention, oh. Ahow na ako. So baka sa ibang universe magkatuluyan kayo, diba? Di mo alam. Kalungkutan lang yan. Sunod. Hi, I'm Peppa Pig. And this is my little brother George. Si Prito Pig yan. Sunod. Ganito magpalaya sa mga bata naglalato. Galing kay Salty Caramel. Ah! Tulad na ako, yoko na. Dapat habang naglalakad. Naglalakad dapat. O, lakad ka. O, lakad. Doon, papunta doon, sa malayo. Hey! Oh, yan po. Galing. Ano ba ang galing na to? Anis! Grabe. Lipat mo sa kabilang baryo. Magaling. Sa ibang universe na kayo maglato. Sunod. Mabuhay. Wag mo akong utusan. Ayoko na sa universe na to. Public transport stories and happy. Alam na niya na nasa Pilipinas siya eh. Kaya handang-handa na siya eh. Ayoko ng bata. Pag hindi nakatingin yung nanay, pakiwin mo na yun. Yun talaga. Paano ka angat kung hindi ka manghihila pababa? Tama. Yan ang Cups Amazing Trivias. Nakakalbo ka nga lang. Sunod. Tanginang Doraemon yan. Tanginang Monitshiwa. Nakita na ni Doraemon ang lahat ng pwedeng makita sa Pilipinas. Galing kay CJ. Hello guys. Hello. What's up? Gunggo. Nagunggong ka tuloy. Gawing man. Pertuhin mo na. Pertuhin mo. Ikaw sana. Patay ka. Ay, nabuhay pa niya. Nakuha pa niya. Congrats. Pero baka marumi na yan. Inuna kasi mag-vlog eh. Kaya sa Chumibog eh. Yan. Sunod. Happy birthday Star Wars. Return of the Jedi. Marami naman sa inyo. Hindi na nakita yung tatay nila, di ba? Ayan. Sorry. Sunod. Galing kay Pretend Sprinkles. Sunod. Ayoko na. Ang dami na nating dimension na puntahan. Gusto mo rin ba mapanood sa Jessica Soho? Ano? Tingnan mo to, nabili ko. Latu. Ang teknik kong ito ay parang dalawang yag balls na nag-uumpugan. Tingnan mo. Yung yag balls na kanina dun sa si Eren Jaeger. Kapag ikaw ay tumatakbo, eto na. Pwede ito, mainit na. Aray, putang ina. Bilimbet. Mas magaling pa yung dub nito kaysa dun sa unang meme ah. Papa, bilhin mo rin nga ako ng ganun. Puta ka. Tuyo na nga lang ulam natin, inutang pa. Wala akong pera, putang ina ka. Kaliwat kanan ako ng mura doon. Galing kay mga bagay na magpapanatili sa iyong mabuhay. Oh, yun, kailangan ko yan. Ayun pa ako inuto sa mabuhay eh. Lord, ligtas mo kami sa Super Typhoon na nagagawa. Ginawa naman ng Super Typhoon ng, di ba, ng siyensya, ng natural na phenomena sa ating bansa at sa buong mundo. Kukulangin tayo sa dasal yan. Paano ko gusto yung mabuhay niya? Kaya na maraming magagalit. God bless na lang. God bless na lang sa lahat. Sunod. Demonic ang lato-lato. Ay, sakto. Demonic ang lato-lato, pre. Kasi Lucifer ay talagang alright. Tapos, papre. Sa alright na alright, which is orong. Iyong dalawang bola ay mga ulo ng mga satanista na pinaikot-ikot ng Diablo. Blowjob. Nakatali rin ang mga ito na parang bang papet sila ng dibil. Dalawang bola. Baphomet, our Lord Almighty. Tali, temptation and lust. I love you so. Pero itong legit eh, diba? Okay, pero ito yung nanggagago. Okay? Alam ko nanggagago na to eh. Ito yung original. Parents and
At mga guardian, please read. Alarming. Lato-lato. Originated from United States at India. Ang original na pangalan ay Clackers. Tama yan. At sumikat naman sa India bilang lato-lato. Nag-originate siya sa US noong panahon 1960 to 1970. Invention ng mga kulto ng demonyo. Ang paulit-ulit na hansig na ingay na ginagawa nito ay ang nagpapalakas sa presensya ng demonyo. Nagtataka kayo kung bakit hindi nyo magawa. Kasi tanga ka. May tamang paglalagay yan sa kamay. Ang motion kung saan effective ang laruan ay eksakto hansel ng demonyo si Baphomet. Ang tunog na galing sa laruan mula sa ritual ay isinagawa ng mga sumasamba kay Baphomet tuwing ikaunang biyernes ng taon. Ang tak-tak-tak ay sumisimbolo sa numero ng mga demonyo. Una ang tak at ay may 3 letra na kung uulitin mo ng 3 beses, tak-tak-tak, ay may mabubuo ka numero. Halimbawa na lang, tak equals, saan ang galing yung 3 per letter? So, tak-tak-tak, 3 plus 3 plus 3 equals 9. Repeat it 3 times. Bali mo, kung mo na sagot ay 3 9. Okay, 999? Ang galing talaga magpaikot-ikot. Ang infinity means evil na kung babalik mo is magiging 666. Mark of the Beast. Ito na naman si Beast. Mr. Beast? Hindi pa ba kayo nagtataka mga mamsyo bakit mainit ang panahon? Ang lamig na nga eh. Meron na nga super typhoon, di ba? Ito ay kadahilan unti-unti na bumubukas ang pinto ng impyerno at sumasara ang utak mo sa mga ganitong kasabihan. Target ng kultong ito ang mga bata. Kaya hanggat maaga pa ipasunog nyo at itapon na ang laruan. Sharing is caring mga mamshi. Ang galing na talaga sa mga ganito eh, no? Nakakatawa. Umuulan na nga eh. Ano ba? Tuktukin ko kayo ng mga ganyan. Ilaro ko naman yun. Wala naman nangyari. Mas nainis ako dun sa laro kaysa dun sa effect. Sunod. At pahuli, ayan, ito yung mga bata na sobrang sa paglalato na pilay na bigyan ng neck brace. Nag-cosplay siya ata bilang si Gloria. Mayroon bang universe na walang neck brace sa mga politiko natin? At doon nagtatapos yun. Kung gusto pa ng mga ganito, mag like, i-share nyo sa mga nasa ibang universe yung press. Huwag nyo subscribe. Paulul na mamaalam.